Hello guys. So welcome to this video tutorial. So last video is um, nag-initialize na itong project using the Spring Initializer. So ang next step ninyo ato is i-extract ninyo itong inyong gi-download nga file nga zip. Ninyo itong i-extract. Then pag-extract ninyo ato is magawa sa ato is isa ka folder or isa ka project folder. Then ngalan niya pa niya i-squeeze up. So, next then is mag-open mo og Eclipse, IntelliJ or Spring Toolsuit. Para sa ko ang gigamit, Spring Toolsuit ni siya. So, kung wala pa mo na link dia sa description, pwede niyo i-download. So, next na yun, kung ma-open na ninyo yung Spring Toolsuit or Eclipse, ato mog file, then import, then search for Maven. Then existing, anong existing man kay syempre ato naman itong na-create nga project, so existing Maven projects. Then i-browse lang, ito mo browse. Then adto din mo sa folder ninyo nga or asa nyo ito gibutang or gi-extract ang inyohang gi-download nga quiz app. So sa ko is na human naman ako import, which is kani. So pag man din yung import guys kay mag-loading na siya. So, basically, iya pa nang i-import. Pag man niya, mabalan niyo kung nahuman nag-import kay nakita na ninyo ning source main Java, source main resources, source test Java, kana siya. So, pag man, kung mainani na ninyo, makita na ninyo ni sila, inyong i-right click, then Maven, update project, force update, then okay. Then, hulating nga mahuman ang build. Then, okay na. So, there is a source main Java. Mo to ang base package which is ang com.practice.quizup which is atong gi-declare dito sa initializer sa last video. Ang sulod na ni is ang quiz app application which is ato ang dire ang atong entry sa atong app. Bali mo to ang mo po ning gitawag siya nga base package kay dire pod makita ang base nga application, dire ta mag-entry sa to ang app. So every time nga mag-create mo og new package which is under sa tong base, so dapat under siya sa tong base package which is ang com.practice.quizup. So right click, new, then package. So mag-create ta og package nga bago which is service. Na sumpayan lang ninyo og com.app.service. So maka-create na siya og bago nga package. Then new class rest service. Then mag-create na pud tag bago. So every time mag-create gid mo kay diri gid mo sa base package para dili mo masaag. New package config. Click jersey configuration. Origins jersey configuration. So kanilang sa kani nga video guys, basically nag-create og duha ka package which is service and config. Sulod sa config is jersey configuration. Sulod sa service is risk service. So basically ato ang button next is sa jersey configuration atong i-declare dari ang risk service para ma-connect natong risk service diri Then gikan sa jersey configuration natay add nga annotation aron mabasa siya diri sa tuang quiz app application. So that's it for this video. So please watch the next video for this one para na makasubay mo sa pagbuhat sa app.
Then please like, subscribe, and share this video, guys. Thank you.